O ni ang Oh my gitawag God. og talaba. Mo ni ang giingon og talaba nila. Oh, narang suka. Suka gayon. First time na kumakaw ng talaba. Sabi? Ming, pagtilaw, Ming. Diba naman ikuan? Sure, ang suko eh. First time, hindi mo ano Ming, lamig kayo siya, Ming. Sabi? Alate, atisang, talaw sa Alate, bukin mo. Lamig kayo siya, Ming. Dami daw kay te. Pagbisong. Ang baho. Tingnan ni Good Bounce.